persons, in particular kay Don Castillo, San Juan, and Ochoa. At pangatlo, most likely, itong pagsabog na ito, consistent ito sa pagsabog ng isang gas at most likely LPG ito dahil in plentiful supply at hindi kinakailangan na magkaroon pa ng specialized na container. There are other tests, may mga iba pang mga pagsusuri na sa ngayon ay tinutuloy ng inyong mga investigador at matapos itong mga test na ito, i-report din po namin sa inyo. Lahat po ng isinagawa ng inyong pamahalaan ay para masiguro natin yung kaligtasan ng ating mga kababayan at yung katiyakan din po ng mga findings. Maraming salamat po, lalong-lalo na sa inyong pasensya. More or less, it's been 1 week since the explosion, singular, at nagawa po namin ang lahat para masiguro namin, masinop at masiguro namin na ma-report ito sa inyong lahat. Maraming salamat at magandang tanghali sa akin. It's available. Okay. Sandali lang. Si CP. He can explain this better. CP, for me. Sorry, as you can see in the video, DILG is over there at the end of the street. This is a gas explosion, and then we can replay it again. And you will notice that the impact reaches up to the end of the road because of the shock wave that was generated. You will also notice that there's no fire. The black material that you see here is not smoke, but the dust from the shattered cement and other debris, which will later settle down. There's no smoke, there's no fire, and these are all consistent with our findings in Serendra. Thank you. Diyan po nagtatapos ang ating presentation. We'll take a few questions. Alam ko, exhaustive na naman ito. Wala na kayong itatanong pa. Chemistry questions kay CP, please. Okay, thank you. Sir, we will entertain some question. Sir, Cecilia Suerte of Philstar. Sir, although na-mention natin in the very detailed report that it was caused by gas, what triggered the explosion? Well, yan na yung iniimbestigahan ko ngayon. No? Dahil sabi nga ni Professor CP na posibleng static electricity, pwedeng yung ignition source mismo can come from many sources. Pwedeng static electricity, yung kuryente ba tayo? Pwede yung pagbukas mo ng ilaw kasi nagkakaroon ng spark yun. Diba? Marami ang maaaring pinagmulan ng ignition. Pero hindi natin masasagot yan hanggang matapos yung kabuuang investigasyon na more science than police work. Another point, may na-establish na kung may liability Ayala in this case? Wala pa. This is not tinatapos natin ang report. Kung sino man ang dapat na managot dito, we'll go through a different process. Ito ay para masiguro natin na unang-una, hindi po ito bomba. Wala po tayong pangamba na nagkakaroon ng that this was an urban terroristic attack. Hindi po. No? Ngayon, nakikita natin na gas ito. Kaya, pumipihit na ngayon sa mga preventive at saka sa mga pagsisiguro na hindi maulit ito. Ano mga dapat na mga hakbang na isagawa para itong mga valves, itong mga fittings, itong mga safety mechanisms ay in place at saka umaandar. Thank you, Cecil. Emil Sumangit, GMA 7.
Magandang tanghali po, Secretary. Sir, binanggit nyo kanina, yung Unit 501P ay nirenovate ng may-ari. Ginawa po from 1 bedroom, ginawa po siya 2 bedroom. Ito po ba ay may permiso ng Ayala Properties Management? O meron po bang, isusunod ko na po yung follow-up, may nagalaw po bang linya ng LPG? Wala po doon sa baba. Thank you. Sa aming pagkaalam ay merong pahintulot ito. Hindi mo maaari kung sino-sino aakyat doon na karpintero, o tubero, o pintor, o kung sino man. No? May pahintulot ito, merong sinabiting work program. Ang tanong ay, doon lang ba sila nag-limit ng kanilang trabaho sa work program or gumawa pa ng ibang bagay? Hindi pa namin masabi. Thank you, Emil. Tuesday New, DCWP. Hi sir, since meron na po tayong findings kung ano po yung cause ng pagsabog, this early po ba mayroon na po bang recommendations sa mga investigators natin after the incident? O Well, yung recommendations sa ngayon no, ay nakatutok sa kaligtasan ng iba pang mga gumagamit nitong gas system na ito. Sa ngayon, nakipag-coordinate na tayo sa kay Secretary Laila de Lima kung paano magagamit yung General Welfare Clause ng ating saligang batas para masiguro natin na sa pangkalahatan lahat itong mga fittings para sa gas, lahat itong mga metro, mga meter, lahat no, na dito sa gas system na ito ay ma-check. No? Kabahagi nun, parallel nun, ay nakikipag-ugnayan din tayo sa local government unit ng Taguig dahil may kapangyarihan din sila sa ayon sa local government code, no? Sa mga occupancy permit at operating permit na meron din silang kapangyarihan na pilitin na lahat itong mga establishmentong ito ay sumunod or sumailalim sa isang pag-testing para sa nakakasiguro tayo na ligtas itong mga fittings, itong mga pipe, itong mga metro, itong mga safety mechanisms na ito. Kasama din po yun, nakikipag-ugnayan tayo sa Bonifacio Gas Corporation na kung sakali na mahirapan o hindi sumunod itong mga establishmentong ito, kasama na yung mga residente, ay papatayin natin at source. No? Hindi pa mangyayari yan, pero ito'y final step, no? Para makasiguro tayo na ligtas yung buong sistema ito. Dahil maingat ka nga, pero kung hindi naman maingat, yung kapitbahay mo, damay ka rin. Diba? So, pangkalahatang pagsusuri ito, pagka-testing ng kaligtasan ng safety. Hindi naman mangyayari ito overnight. Ang mahalaga ay masimulan itong proseso ito para may nakatakdang araw, panahon na masasabi natin na testing lahat ng mga fittings, lahat ng mga koneksyon, lahat ng mga manifold, lahat ng kabahagi dito sa pipe system na ito. Thank you, Tuesday. Alfred Harrison, People's Jordan. Morning, sir. Alfred. Sir, sabi po ni Mr. San Juan, wala raw po siyang naamoy ba talaga ng gas? Kasi may odorless po yung gas na nagamit, sir. Hindi natin masasabi, sa ngayon hindi pa nakakapagsalita si Mr. San Juan. Hindi ko alam kung sinong nasabihan niya noon. Wala ho yan sa aming interviews or mga sinumpaang salaysay. So, baka hindi kami handa na magsabi na sinabi niya yan dahil wala kaming nakausap na handang sumumpa na sinabi niya yan sa kanila. Sir, last na, anong recommendation niyo sa mga tenants po ng Serendra na establish nyo po yung gas ang cost na exposure? Well, ang rekomendasyon po natin, hindi lamang sa mga naninirahan sa Serendra, pero sa lahat po, no? Sa buong Serendra at saka sa lahat pa na nasa Bonifacio Global, ay agad-agaran ipacheck ko ninyo yung gas system, hindi lamang ng inyong unit, pero ng inyong buong building. No? Kasi maaari nga na ligtas kayo, maaari nga na pinili ninyo hindi kayo gagamit ng gas, electric kayo, pero kung ang kapitbahay ninyo ay hindi maingat at gas ang ginagamit, o kaya kung ang building mismo ay may kahinaan,
damay ka rin. So, importante dito, hindi po ito, ayaw po natin magkaroon ng panic. Hindi po, no? Huwag po tayo magpanik, huwag po dahil. Pero kailangan na i-check natin ito. Kailangan na i-check natin ito para makasiguro tayo. Alalahanin po natin yung kasabihan na yung sisi ay nasa huli. Diba? Kaya kung meron mga homeowners association, magpulong na po kayo ngayong hapon, tulungin na po ninyo at gumawa na po kayo ng programa, mag-hire na kayo kung sino kontratista na i-check lahat itong mga fittings na ito. Nang sa ganun, ay makapagsabi kayo na yung aming building, yung mga unit dito, yung mga apartment dito, ay ligtas. At kayo rin mismo, mahimbing kayong makakatulong. Thank you, Alfred. Joey Ginto, Bloomberg. Sir, what possible sanctions can be imposed against Ayala Land if it's proven that? Well, I won't go into speculation. I think right now, all we are prepared to say is gas explosion ito. Kung bakit nangyari ito, negligence, incompetence, fraud, o ano ba, hindi pa namin sinasabi. So, hindi pa nagsimula yung tuwan. Ang masasabi lang namin ay likely gas explosion. Sir, but this is not the first time that there was a gas explosion in Ayala property. We had Glorieta explosions in this spot. So, are there certain steps that maybe will there be inspections of Ayala properties to see if safety precautions are being Iba naman yung sa Glorieta. That was yung principal suspect noon was methane. Methane ang nanggagaling sa pagbulok ng basura o pagbulok ng sewage. Diba? So, byproduct ito ng pagbubulok. So, naipit yung methane sa isang enclosed space, nagkaroon ng combustion. Ito ay LPG. So, iba naman ang circumstances. Do you have a timeline as to when we can say who will be charged over this incident? We will not impose unrealistic deadlines. Nakita naman po ninyo, within 1 week na masino at kompleto, exhaustive ang trabaho na sinagawa ng inyong mga investigador magmula sa PNP, sa Bureau of Fire Protection, NBI, DOST, at DOH, na bahagi nito, DPWH. Ang buong pwersa po ng inyong pamahalaan ay dinala po rito para malaman po natin kung anong nangyari dito. At ganun din, patuloy po ang pagtatrabaho ng inyong pamahalaan para ang inyong kaligtasan ay masiguro. Ian Cruz, Secretary. James. Ano po ba kung Serendra, pwede pa po ba yung tirahan matapos po yung pangyayari? Pababalikin pa po ba natin yung mga residente dyan? Sa ngayon, may step yung DPWH at saka yung City of Taguig regarding the structural integrity ng building. Nagkaroon ng pagsabog dito, hindi natin alam kung yung mga poste, yung mga biga ay naapektuhan o hindi, yung mga slab. So, kailanganin na yung mga structural engineers ay papasok dyan. At may process naman, may building code, may occupancy permit. So, susundin yung process na yan. Nang sa ganon, merong pipirma. Tinignan ko to bilang ininyero at ligtas itong building na ito, o ligtas itong mga slab na ito. So, at that point, makakapasok na isa. Secretary, possible din kaya dun sa unit, hindi pa po na-detect ng mga expert. Yung possible din po kaya, yung leakage, saan kaya po possible na, hindi pa po ba nakita ito ng mga expert natin? May mga teorya kung saan nangyari yung leak, pero hindi pa conclusive, no? Kaya mas mabuti na imbis na mag-speculate kami kung ano-ano na hindi naman kami nakakasiguro, mas mabuti, masino pero sigurado kaysa nagmamadali pero mali. So, thank you, Ian. Marlon Ramos, Inquirer. Secretary, is now Community San Juan cleared of any criminal liability in this incident? Is he still a person of interest, or are you considering him as a victim, as his lawyer insisted? Well, I don't know what his lawyer knows. I don't know if his lawyer has had the benefit of
all the investigations that we have done. No? I'm not here to comment on what his lawyer has said. Ang masasabi ko is that ayon sa investigasyon, ayon sa mga sinumpaang salaysay, ayon sa lahat ng pag-aaral ng inyong mga investigador, kinukonsidera namin normal yung behavior ni Mr. Sangam. Still a person of interest. Hindi na kami gaano ka-interesado. Interesado, there's no legal, hindi, kung suspect siya, sasabihin ko suspect siya. Hindi ko sinabing suspect dahil hindi nga siya suspect. Pero interesado kami malaman ano ba yung profile niya, anong circumstances niya, bakit nandito siya, bakit siyang na araw lang yung kanyang pag-uupa. No? Ito yung mga unang impormasyon na dumating sa amin. So, obligado kami na sundan lahat itong mga bagay na ito. Hindi po kami nagsasabing suspect ka, tapos gagawa kami ng kaso para mapatunayan nga na dapat ka suspect. Ang ginawa ko ay tinignan yung ebidensya at sinundan ng ebidensya. Yung unang mga ebidensya ay hindi taga dito yan, taga-abroad yan, walang links dito yan. Bakit siyang na-araw lang ang kanyang pag-upa dito? Hindi siya yung may-ari ng building, and so on and so forth. No? Nung unti-unti, nakita naman yung ebidensya na may dahilan naman pala. Hindi taga dito, talagang hindi taga dito dahil doon naningirahan sa Amerika. May bahay siya doon, may green card siya doon. Yung nandito siya dahil may celebration sila ng kanilang kaibigan or batch, ng kanilang batch sa klase. In fact, yun ang dinner na pupuntahan nila ni Miss Herminia Ochoa. Kaya hinanap siya ni Miss Herminia Ochoa. Bakit siyang na araw lang? Ay hindi naman siya nakatira dito. So, imbis na nagbayad siya sa hotel, in fact, nakitira siya sa apartment ng kaibigan niya. So, the evidence reveals na normal ang karaniwan ito. So, lalong kung hindi siya suspect noon, lalong hindi siya suspect ngayon. Sir, Secretary, pina-check niyo rin po ba kung meron pang ibang Ayala properties, residential buildings that also use this type of LPG pipeline system? Kung makikita po ninyo yung, can we go to that slide, yung buong Bonifacio system? Kung makikita po ninyo kung maalala niyo yung slide na yun, ito yung parang design na piping gas system. By the way, yung piping gas sa ibang bahagi ng mundo, ito yung pangkaraniwan. Ayaw nila yung nagbibitbit ng LPG. Para sa kanila, mas maselan o mas delikado yung nagde-deliver ng tangke ng LPG, yung mga gasol at iba. Sa kanila, gusto nila naka-piping for their own safety. Sa atin, ito na yung kinaligahan natin, di ba? Ito yung sistema. Kaya ito yung pinaka-first system. Although, pre-war, yung Manila Gas sa Kaminaan, may ganun din. Pero hindi na ito, yung maybe 2 slides before this. So, yan. Makikita dito na ito yung Bonifacio Global City, talagang by design, nag-layout sila ng piping system for gas. So, yan ang design ito. Ang bawat building may kapangyarihan o karapatan na magsabi, ayaw namin dyan, electric lang kami. Okay din yan. In fact, ang bawat tenant o ang bawat may-ari, bawat unit, pwede rin magsabi, ayaw namin ng gas, gusto namin electric. Pero ganun pa man, since the whole building is piped for gas, kahit 99% are electric, kung merong isang hindi maingat dyan, posible pa rin na magkaroon ng Thank you, Marlon. Last 2 questions tayo. Natasha of Rappler. Hi, sir. You mentioned there were no containers inside the unit that contains this gas. or in the crime scene area, which included hanggang sa kalye at sa labas. Where do we think then that this huge amount of gas came from? Could it have come from above because the piping goes down?
Where do we think it comes from, the huge amount of gas? Well, the gas, because it's piped in. The next slide to this. Please. Yung next slide. Yan. The gas is brought into the building directly by pipe. So, bukas yung gate or yung valve na yan, pumapasok ang gas dyan. And each one, he consumes according to their use. No? So, kung magkaroon ng leak somewhere in the system, hindi pa namin masasabi kung saan. Pero sir, pwede siyang possibly from above kasi pababa po yung gas, correct? Posible from the floor itself, posible from another unit na bumaba ng gas. It's too early to say kung saan parang ano yung sequence exactly, no? That it was this molecule that ignited, kabit-kabit na siya hanggang dito nagkaroon ng pagsak. It's too early to say. Okay, sir, and meron po bang effects sa person who's inside the unit kung may gas leak po? Any signs, early signs po that could have affected the person? Well, kung lumalabak tayo ng gas, yung mga super ng taxi, halimbawa, no? May mga epekto yan, paghilo, maybe may bronchial, merong mga test na ginagawa ang Department of Health. Huwag ko silang kalapagin dahil talagang 2 weeks pa yung test na yan. No? So, para malaman kung meron ng gas accumulation. But those tests are, if they are positive, they're conclusive. If they're not positive, it's not inconclusive. Dahil the tests were taken days after the event at pagdating sa ospital ni Mr. San Juan, na-oxygen na siya. So kung ano man, parang panigurado na lang itong test na yun. Thank you, Natasha. Sir, last question from Edwin Sabitan, DCMM. Sure, good afternoon. Pinakita kanina yung mga video and pictures na yung mga extent ng damages. Were the investigators able to find blast damage to some pipes or valves or even sa mga LPG regulator? There were some that were affected by the blast. Hindi pa masabi kung nahigop sila nung blast pressure wave, kung tinulak sila, kung hindi pa masabi. Pero may mga assembly, tawag nila meter assembly, may mga assembly na nahugot mula sa kanilang kinaroroonan. I think Sister CP would answer this. Did you sir do any simulation? Kasi you said kanina na you were able to base your jury on parang comparison with other such incidents. Did you do any simulation or experiments that would support the jury that it was a gas leak? Thanks for that question, Edwin. As we speak, there is a civil and chemical engineering team modeling the leakage of LPG to compute for the volume of LPG that could have leaked in the area. They're doing it right now. There is another team that is going to Serendra this afternoon for further investigations. Marami pong ginagawa pang studies, and as requested from SECMAR and from our primary investigators, who continue to do in UST what tests and modeling needs to be done. You mentioned, sir, the three elements tayong high school. Fuel, the air, and the ignition, which can be spark. Yes. Based on the behavior of Mr. San Juan, yung pagsara ba niya ng pinto or yung pag-clicking ng light could have been the spark to blast? Those are all possibilities. So tama yung sinabi ninyo, the flammable gas is already there. The next round of investigation should pinpoint where the leak comes from or came from. No one can blame the air that is in the room, so let the other
the other area that needs to be determined would be where the ignition came from or who triggered that ignition. Yan yung mga next. Last question po, Sir CP, kasi since you're the technical person to answer this. I represent a whole team of scientists and engineers. I just want to correct that. Since you represent them, sir. Anyway, sir, last question. Yung binanggit ko na parang yung force niya, yung energy is palabas. And nakita po naman yung slab, yung concrete slab was thrown out. Yun yung namatay nga. How come yung itaas na slabs and lower slabs and the slabs na malapit sa corridor or hindi siya nabutas? I think our investigators would be in the more proper position to answer that. No? But there are damages on the floor and in the ceiling. Maybe, check out. Itong dalawang pader na konkreto na nilipad ng glass, ang kanilang construction at yung kanilang fastening sa building ay hindi pang load bearing, diba? So hindi sila design na halimbawa sa earthquake, hindi sila design na sila yung tutugod sa building. Yung kanina, yung sinabing shear wall, yun load bearing yun, buhos yun, buhos sa semento, hindi lang precast, prefab o kung ano man yun. No? Yun talaga mas matibay yun. Kung in other words, pag nagkaroon ng lindol, yun ang talagang magpuprotekta sa building. No? So posible na parang opportunistic direction ito yung blast wave, di ba? All things being the same, pare-parehas yan. No? Mas matibay dito, pupunta siya sa kung saan mapupuntahan. May mga butas dito, may mga kung ano. So, halimbawa, doon sa unit mismo, yung pader sa likuran, may salamin doon no? Halos hindi nabasag, may isang tama lamang at hindi parang nagkaroon ng damage. Kasi shear wall yun, matibay yun, at saka flat surface yun. So the pressure wave would have hit it more or less equally, and so walang angulo, so therefore nag-bounce lang yan. Doon naman sa nakaharap sa kalye, hindi ito designed na mag-absorb ng strong forces, kaya nahugod siya mula sa steel footings niya hanggang sa natapon siya 25 meters more or less across the street, tumama nga dun sa Thank you, Edwin. Announcement lang po, Secretary Marrojas and the Chief PNP, General Purisma will host lunch dito po sa Aguirre Room. Ito po yung kwarto nasa kaliwa ng stairs. Sir, that ends the open forum, sir. Maraming salamat sa inyo lahat, sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Makakasiguro po kayo na masino po ang trabaho nito. Thank you very much. Teka, sabayan lang natin pagka. Hindi na. Jo, okay na. Jo, gluwan na. Ito naman Sasabihin ako sa'yo. Pinapas ka ni Secretary ng lahat ng house. Nandun na sila. Hindi ko lang okay na.